Hello guys, today I'm going to unbox the data from Shopee another time and again and again. Hello, so ngayon I'm going to unbox two things that I bought from Shopee. Isang mechanical keyboard galing Royal Kludge. Pati isang laptop stand kasi bumili ako ng laptop. So ganito klase yung laptop na binili ko, HP Omen 16. Ang specs nun ay Ryzen 7 5900H at saka RTX 350 Ti. So, kung gusto nyo makita, so, ayan, yung laptop, HP Omen. Technically, parang gaming laptop yan. Let's unbox! Hello! So, today, here is, I'm going to unbox this one. Ang item na to ay yung laptop stand. So, let's go! And unbox. Pumatibay. Ang laptop stands na to. And, as usual, syempre lalagay ko yung links nito sa description box. Here we go! Nung binili ko to, sabi nila may free headset daw. And meron. Nakabubble wrap pang manipis. Wow! May free headset. Realme. Di pala nagre-record. Oh my god! Anyways, ito na. Na-unbox ko na. Buti na lang meron ng second camera. Ito, Realme na headset, may free. Anyo. Tapos ito na yung laptop stand. Tibay kaya. Wow. Ang ganit. Woy. Kaya ko to binili na laptop stand kasi naaangat siya na ganito. Wow! We got one live viewer here in the audience. I have one live viewer sa aking online selling and yung kanya dadating po bukas. Okay, bye. Siyempre naman, Anyways, ayun yung laptop stand. Ganito siya. Sobrang ganit. Ayan yung brand, Weelong. Yan, ganito siya. Matibay naman siya. Hindi ko siya try sa laptop ngayon. Pero mamaya, I'll take a video pag na-try ko na siya dun sa aking laptop. Kasi medyo mabigat yung laptop ko eh. 16 inches na laptop. Tapos, ewan ko, hindi ko alam kung gano'n siya kabigat technically. Pero mabigat. Feeling ko kaya naman. Mabigat naman to eh. Okay, next! Ay, mabigat naman. Sturdy. And for the main event, we have this. Sobrang bilis pala nung dumating. One day lang siya. Nung in-order ko sa Shopee, pagka-order ko yun. Wala pang 24 hours. Kasi gabi ko siya in-order, tapos umaga dumating. The mechanical keyboard. May swimming pool. Ito na yung box. And ito na yung keyboard. Ang binili ko ay yung Royal Kludge keyboard. RK987. Ayun yung technical name ng keyboard. Let's go! Ang binili ko ay RK987 tapos yung switch ay black switches. Taray, may paganto. So ito yung keyboard, black. Ayun, yung maganda na tunog. Ayoko kasi yung red at saka yung blue switches kasi masyado sila maingay. And ayoko nang maingay. Ang maganda rin dito, parang chunky siya. Wow! So ito yung switch niya. It's a black switch. RK987 black. Kaya ko RK987 yung pinili ko kasi kailangan ko to. Yung arrow keys kasi ginagamit ko siya kapag nag-e-edit. Kaya yun, ayun yung pinili ko. So ang ginagamit niya na via Bluetooth din pala to, may wireless tapos USB-C yung ginagamit niya na port. Ang bigat, very hefty. Ito, may kasama din siyang wire. And ganito klaseng speaker at saka ganito klaseng keyboard. Yung taga ko, keyboard speaker? Hindi ko alam. Basta ganun. Oh, ayun. Ganun pala kabilis i-connect. Oh, yun na, nagana na. May light yan? Yun, ganun na, meron na. Ayan na, white. Sobrang lambot nung kanyang pagpindot. Hindi siya mabigat pindutin. So may iba-iba din pala siya mode ng pag-ilaw. Ito yung different modes ng ilaw niya. Madami din palang modes eh. Hindi mo pa tinesting? Hindi pa. Bakit? Na-unbox ko pa daw eh. Bago pala keyboard. Saan yung kay Princess? Bukas pa dadating. Ba't diba yung kay Princess? Okay guys, yun lang. Hindi, tetestingin ko pa.
Ito, kung kaya buhatin yung aking laptop. Naayusin ko lang ang aking desk and I'll be right back everybody for the next video. Okay guys, so kaya naman pala niya buhatin yung laptop. So ganito sa likod. Natataas pa yan yung stand nan. Pero para sa ngayon mataas na nga siya. Ito yung brand. Wilong. Private labeled lang yata yan. So that is not the final setup. Pero parang ganan. Kasi I have this new thing. The monitor. 27-inch new And the monitor. keyboard. Guys, that's it for the video. Bye-bye.